Okay guys, good morning, good morning. At muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. Ayan, at shout out sa lahat ng mga taga Lingayen. Ayan, at ngayon mga guys, nandito tayo sa bayan ng Lingayen mga guys. At dito sa may Capitol Beach. Ayan mga guys, no. Nandito tayo sa may Capitol Beach mga guys. Ayan. At bago ang video pala natin, shout out pala dyan sa US, sa lahat ng mga kababayan nating OFW na nandyan. Ayan. At lalo na kay Sir Gis619 or Jansen Bersosa, kay Sir Leo Digario Bersosa, at kay Sir Wing or Noel Bersosa ng New Jersey. Shout out sa inyong lahat dyan at lagi kayo mag-iingat mga sir. At ayan na mga guys, no, shout out din sa lahat ng mga viewers natin dito sa Pangasinan. Big shout out sa inyo dyan sa bayan ng Bugalyon. Shoutout po sa lahat ng mga viewers natin dyan sa bayan ng Aguilar. Shoutout po sa inyong lahat at dito sa bayan ng Lingayen. Big shoutout sa inyo mga guys. Ayan. So ito, pasadahan na natin mga guys. At samahan nyo ko. Tara, let's go. So ayan mga guys. Papuntang ano yan, no? Kapitolyo. Ayan. Dito sa likod natin. Ayan mga guys, oh. Dito sa likod natin, ito na yung Lingayen Beach. Ayan. At pag kayo napunta dito, bawal na palang dumaan dito mga guys mismo sa harap. Yan, so sarado yan para hindi na kayo mawala-wala mga guys. Doon ang entrance mga guys, no, sa gilid. Ayun, oh. Doon, tapos pagdating doon mga guys, kakaliwa kayo, may parking area na doon. Maluwang yung parking area doon. So dito mga guys, ayan. Mga tao lang dito mga guys, no. Pwede pumasok dito mga tao lang. Walang sasakyan. Kahit motor na single siguro wala. At bago tayo pumasok doon mga guys, no, mayroon pala silang babala dito. Ayan, babala sa mga magbe-beach. Mag-ingat sa dikya. Ayan mga guys, no, delikado yung dikya na yan mga guys. Pwede tayong mag-swimming dyan pero mag-ingat tayo mga guys sa dikya. Ayan, no. At ayan, pasadahan na natin mismo doon sa loob sa may harap ng beach. At yung doon banda mga guys, yan yung Grand Carnival na na-vlog na natin nung nakaraang araw mga guys, no. So gabi tayo pumasyal dyan, ngayon araw tayo pumasyal dito. Yan yung Grand Carnival. At ayan, nandito na tayo mismo sa may Lingayen Beach. Ayan. Ayan. At napakaganda pala dito mga guys, no.
At ayan, pagkadating natin dito may lifeguard dyan na nakabantay sa mga naliligo dyan sa beach na yan. Ayan. Para sa kaligtasan ng mga bumibisita dito sa Lingayen Beach mga guys, may mga lifeguard dyan. Tara, kukulitin natin sila mga guys. Tatanungin natin kung anong safety nest dito sa Lingayen. Okay guys, ito yung Lingayen Beach na ngayon, no. Nakikita natin malinis. Yan. At may mga naliligo diyan. Yan. Safety dito guys na maligo kasi may lifeguard dito. At yung mga nagbabantay dito mga guys, mababait. Hindi kayo maalanganin na lapitan sila. Yan, mababait sila dito mga guys. Huwag kayong mag-atubili na lumapit lang sa kanila pag kayo nagawi dito. Kung ano yung kailangan nyo, ayan, lumapit lang kayo sa kanila. Ayan, dito yung napwestuhan nila. Ayan sila. Oh. So, mababait yung mga guys. Hindi tayo nahihiya. Ayan. Sir, good morning po. Morning, sir. Morning. Morning po. Sir, pangalan po nila, sir? Ako si Dennis Changson. Taga saan po? Taga rito ng Salinggen sa Barangay Pangapisan North. Opo. Okay, sir. Shoutout ka pala muna sa mga yan kung ilan yung misis nyo. Hindi, yung sa misis nyo, sir, tsaka sa mga anak nyo. Shout out sa asawa ko, si Joanna Changson, saka sa tatlong mong anak. Nasa Ayan. bahay ngayon. Ang pasok. Okay. So, ayan, sir. Kung halimbawa makapasyal yung mga kababayan natin dito sa Pangasinan, sir, yung may sir, yung i-assist nyo, ma-i-assist nyo sila. Yan. Sa kanilang mga kaligtasan. Lahat ng dito, bisita welcome sila. Basta maligo lang sila dito pag sa malapit sa lifeguard para safe sila. Sabihin namin kung saan sila pwedeng maligo kasi marami kasing dito sa Lingayen Beach, Rip Current. Opo. Delikado, lalo pag ganitong December, malaki yung alon. Opo. Para din lang sa kaligtasan nila, sir, no? Kaligtasan ng mga life. Opo. Tsaka bawal na rin magkalat. No? Bawal talaga magkalat. Kitang-kita naman na ito. Opo, napakalinis sir, no? So, ayan sir, maraming salamat po. Shoutout ka sa lahat ng mga taga-Lingayen. Shoutout sa lahat ng mga taga-Lingayen. Tropang Buangos. Sa Ayan. PDRRMO. Okay, ayan. Pangasinan. Yan, baka, yan, muntik na makalimutan, sir. Sige, sir, maraming salamat po, sir. Thank you. Si sir, ayan, si sir. Sir, good morning po. Pangalan po nila, sir? Ako nga pala si Rafi Arado, pang rescuer ng Pangasinan, PDRRMO. Opo. Isa rin po akong ngayon, train ng Sarat. Katatapos lang po ng aming training Ayan. para matagdagan po ang aming kaalaman. Mga kabaluyan, inaanyayahan po namin kayo na magpunta dito sa Lingayen Beach, maligo. Wag ang lang po namin dito, wag pong pasaway. Kayo po'y makipag-cooperate sa amin para sa ganun na maiwasan po natin yung mga sakuna o disgrasya na maaring idulot sa atin ng kamaliang gawain. Ganun din po ang mga kabaluyan, welcome po kayo dito at pwede rin po kayong mag-overnight. Okay. Welcome po dito. So, ayan. Okay, sir. Ilan na yung asawa niyo na, sir? Nag-iisa lang po ang Nag-iisa. minamahal na asawa. Okay, shout out mo yung nag-iisang asawa niyo, sir. Shout out po kay Maricel Arado. Ayan. Saka sa dalawang anak ko. Okay. Ayan, dapat tularan natin si sir. Nag-iisa lang yung asawa, ha? Ayan. So, ayan mga guys. Maraming salamat po, sir. Papatiin po ako sana. Okay. Shout out po sa 5OP, Philippine Air Force, Tonol. Aming mga instructor na nagturo sa amin noong December 13 hanggang 29. Okay. Maraming salamat po sa inyo. Okay, ayan. So, maraming salamat po, sir. Yes, sir. Okay guys, ayan. Kakatapos na natin in-interview yung mga lifeguard dito sa Lingayen Beach. Ayan, at nakipagkwentuhan din tayo ng sandali lang.
Ayan. Ito na yung ano. Yan o, may naliligo dyan mga guys. Oh. At ayan, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit at maraming salamat na naman ulit sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel. Yan, at maraming salamat sa mga sponsor dito sa maliit nating channel. Yan, at sa lahat ng mga viewers, maraming salamat.